Ay, di mo magsugsugay ha. Dili mag-away sa kananan. Rael, dali na la ilwangga mama be. Nay ako palangga po diri ay naani. Ani ako anak. Ako anak inagsay. Inay tulog soy. Nay, napay bata diri nay. Nay. Mapalad na tao na nakarating sa akin ng ligtas. Hindi ka nagtagumpay. Ha? Ay si gara-gara dyan. Hindi dahil sa Lo, oy pag ginana, kuan man na, sobra naman as kuan. ikaw ang magiging tagapagtanggol laban sa iyo. Pangaon mo diya kay Naikok. Kinagagala kong tanggapin ang Ako, mukaon ra ko kanang namoy sobra. Ako na mukaon ko guys kanang nay sobra sila guys. Mura kong kanon kay sayang kayo ang kanon. O diyan lang na ayo lang nagkuha iya. Oh, nasudan nila. No, kuan kanang sardinas o kuan kanang corned beef. Sige kaon mo diha balag mahurot na. Ang ako mukaon na ko nagdiet mo sa kugod. Minom ang kukuan para Rael, ikat-kat naman ka diya Rael oy. Ako dire nagtanaw ko sa liday nay. parang may dumigat sa aking dibdib AI nga ong na tila may paparating na mangyayari. na. Kaya dali-dali Be, mag-great ta ni Tatay Digong be. Happy birthday Tatay Digong. We love you. Superbook. Ha? Oh, Superbook ta mo. Nanaw niya tag Superbook kanang maminaw mamidirig ka ng kuan sa Ginoo ba. Mananaw tag Superbook ha. Kwentong ito, huwag mong kalimutan na abangan ang susunod na episode. Sapagkat dito sa bundok ng Kaba, hindi patapos ang mga Uy, silid na naghihintay. taro kong pangayo eh, di kayo magsagi, magkuan ka. Kaon mo Andre. Pakanasad si Inday Turagsay, yaman to kung anak, aray. Ako anak, Pagbaso, dito ako kanang tanga. Never use adult bars. Oy, puli-puli lang mo, kuan, inom. Are also found in detergents like optical whiteners or pampaputi ng damit that can be too harsh for our babies. That's why I also love giving Johnson's to fellow moms for accepting kids. It's safer and safer to Ya, gawa aya. Pero, 20 years old pa lang ako dito. Awa, Ba't ko na 20 ko pa tatanggapin ng pagiging aswang ko? Inusap Baro, lingkod oy. Alam ko, Gary. Nakaluwa ng nanay mong bato upang Mga makapagpahinga bata, siya. dagang kayo, bidari. Kailangan may isalin yun sa'yo. Sa Alam kabatalyon. ko may usapan tayong tatlo. Mga bata, kaon na Hindi na sila. ang problema ngayon. Pero hindi pa ako handa dito. Nanay bata, diri na puno po. Ito ang batong iluluwa Ang mga niya, bata Gary. diri way ginikanan na puno po sila namo. Pero gusto ko Dahil lang kay ang Ginoo Pero hindi mo na tayo kauri, kanang Gary. sila May mga sinusunod tayong tradisyon sa lahi natin. Ito ang mga anak lang sila sa Ginoo. ngay mo na tanan. Ginoo mohatag ng kuan, mohatag na kanang kuan nila kayuhan mas nindot na sila sa balay kay walay kuan. Oh, dili mang luod ha. Basta magkaon na nag oy hulo wala yabo nang kuan ko. Pilitan kami umalis ng normal Ay. mga tao. Dahil na rin sa banta ng albularyo na ubusin nila ang lahi namin. Nangamba ang aking ina. Lalo na't kapapanganak pa lang niya ito sa akin. Asa ni Inday? Day. Ng mga aswa. Ay. Dali ang buhay namin. Pero Ay magsaba kay gipunan nagkok. kesa dun sa masukal na gubat. Bahala na tug utang ri. Din kami ng mga albularyo. Ay nako Nagkita kay ang bawat gabi namin sa Cavite. Lalo na't sa tuwing kabigugan ng buwan, sinusumpong kami ng Na pagkasundo. kung anak nga bruyong pod kani. Ano siya maldito kayo kani. Kani siya kanang liwat siya nako kanang yung hilak ka dili siya gusto nga kanang kun inanak ko sa una. Di ko kalimot sa kong lula sa una. Na hilak ko basta di tagag piso nga kuan. Na muligid ko sa yuta. Mao sa ni siya muligid sa yuta. Araw-araw namin. Basta di tagaan. O nanang koko, nay koko nako, syaro di mo bure. Buteri kayo tiyan. Sige, ka inom. Dito sa Cavite. Karo. Dito ko naman nakilala si Ozzy. Tagbaw. Isang cashier sa grocery store na pinagtatrabaho. Ablihi. Gamitag ngipon. Gusto sa kanya. Kundi sa kung ano mo Oh, hugo, ulok, gonong god. Uy, ulo, uy. At malalandi. Si Audrey, tahimik na babae. Usgana ni God, uy.
Bagay na ikinabibigay ng lahat ng mga superior namin. Kusgan mo, kuya. Ang loob ko sa kanya. Dahil na rin sa madalas namin pagsasama tuwing break Bagay time. na po, di mo Nang magtapat ako ng pag-ibig sa kanya. Ayaw, lagi, lagi. Bagay mo. Pagdesisyon. Mabuting Mga musukol lang, dako man ka, buang mo ka. atensyon ko sa kanya. Takot siya, may Pero sa mga takot. panahon ito, Dili man na siya maldito, good. Di mo na maldito, anak pilpran. sugat ng kanyang Di mo na mangaway. naiintindihan Mabit ito, suod na siya diri, kay di na siya mangaway. sa mga Kana siya guys, butan ng anak pilpran. Anak ng pilpran kani, o kani. Mga anak ng pilpran, butan ma sila good. nagmadali kami tumakbo ni Audrey pabalik sa locker namin. Sige, inom. Saglit. At saka nag-timing na rin upang makabalik sa trabaho. Ganun lagi ang sistema namin dalawa. Minsan, sumasama Sobra ray ako ha. Ako ha, sobra ra ha. Sobra ako ha, sobra. Binli sa auntie ninyo, binli. So pagka-uwi ko sa bahay, napatuloy na kami dito at namin. Pagsabihan mo nga itong anak ko. Madalas na inuwi. Kaway lang gibilin. Mukhang nawiwili na sa labas. Pasensya nyo na Kao na lang ko kay wa may lain yam. Hindi naman may iwasan. Dili mag-usik-usik sa kanon kay mahal kay bugas. Wag. Ha, isod sa tiyan. Mga tao. Gagawin ko rin. Sige po. Dito na po ako. Magpapahinga na muna po ako. Dumiretso ako ng lakad at saka nilagpasan si Tito Roel. Okay. Pero bago pa man ako makarating sa pintuan ng kwarto ko, ay hinawakan niya ako sa braso. Dili magkuan ha. Napabalik sa akin. Kasi kailangan ko pang maging aswang. To nga mo. Hindi ako maging normal na tao. Kaya ako kaon sad ko na, sardinas ay. Nakaupo si isang Iyan na rin na siya, oh. Ana rin siya pagkaon, oh. Pak. Ana. Dahil ang dugo na nanalitay sa mga ugat Bingi ko ay. ay dugo ng isang aswang. Darating daw ang panahon. Ay, ka, mama, Susupa ako ng kalahit. Na inday. Tama ang nanay mo, Gary. Kahit hindi ka pa nalagtaswa ngayon, Amin ay David. maaamoy at maaamoy ka na Inday. natin kung sino ka. Ama. Pag nangyari yun, maaari ka nilang patayin. Unsa man? Mahirap isiping isang Inom ka? pinagalingang pangangkal. Imna siya gamay. Umibig na ako sa isang normal na tao. At yun ay si Audrey. Paano ko ipapaliwanag sa kanya balang araw na ang kanyang Nag-diet man kugod niya. nagiging halima Kaon na lang kuan ni. sa kapit ng kabilugan ng buwan. Minsan nga sa tuwing nagtatama ang Mag-diet masakit man ka. Kaya niya ako magsimba sa Mana ka? simbahan sa bayan. Oy, oy, no konok man naman. Ayos kung di naman sa akin pumasok. Tagbaw eh. Bi, smile bi ana bi, pilana bi, pinakyut bi. Pinakyut ana di. Day. Day. Pilana ba oy? Oh, oy, gid yung lingkuran ko do. Ang sarap na po. Ato nga, ramadurang. Ah, Di na ka, o sige. hindi mo lagi lang nagkakaroon. Ayaw gamua, butang diri bi. Umahanap na ako ng Oh. pwede sa kanya. Upang wala na siya masyadong Ayaw gamuang kanon kani siya ibalik ni sa kanon. Sa kaldero. Ayaw ninyo gamua ang kanon ha. panggamit. Kay mabalik ka man. End of contract ka. Anong ba? Ay, nay. Pa nga eh. Siguro maghahanap ulit ako ng trabaho. Royal. Ano balak mo? May nakapagsabi sa akin na dyan na mag-apply sa Buhat na kuanig ka ng DSWD. sahod dyan. Ganun ba? Be, thank you for watching, be. Bye-bye.